Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Simulan mong abutin ang iyong pangarap na magbibigay dangal sa iyong bukas. Ang suliranin, hindi laging nandyan, dapat mong harapin. Kami iyong kasama sa bawat takin, magkaakbay nating lulutasin. Dito sa Fernandino Teens TV, ang boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, ikaw lagi ang bida. Ang mga aral ay ginintuang atin ng bawat guro na siyang gagabay sa iyong pagkamulat. Naway umukit ito sa iyong isipan, maging mapanuri, sundin ng wasto at nararapat. Kagandahang asal ang ipakita, ipadama ang pusong may malasakit. Dito sa Fernandino Teens TV, ang boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, ikaw lagi ang bida. Sakali mang tayo'y subukin ng unos, ating harapin ng walang takot. Sasamahan ka ni Fernan at Dino, ang bagong barkada mo. Dito sa Fernandino Teens TV, boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, edukasyon mo'y sigurado na. Dito sa Fernandino Teens TV, boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, edukasyon mo'y sigurado na. Fernandino Teens TV. Anak, huwag kang lilipad ng napakataas kung hindi ay matutunaw ang pandikit sa iyong mga pakpak. Ang hirap namang intindihin ng metong ito. Ano ba yung binabasa mo, Nan? Mukhang napipilitan ka lang sa pagbabasa. Oo nga, hindi mo mabibigyan ng halaga ang binabasa mo kung hindi mo ito nauunawaan. Tama. Ang sikreto para maunawaan mo ang binabasa mo ay ang tukuyin mo ang pangunahing kaisipan. Ano bang pangunahing kaisipan? Iyan na nga alamin natin kay Ginang Pandalyon. Handa na ba kayo? Tara! Isang mabuti at mapagpalang araw, Fernandino Teens. Ako, si Ginang Pantalyon, ang magsisilbing tagapagdaloy ninyo sa oras na ito. Narito tayo para sa isang episoda ng Dagdag Kaalaman sa signaturang Filipino na pinamagatang Pangunahing Kaisipan May Halaga sa Buhay. Ayon kay William Faulkner, magbasa, magbasa, magbasa. Hindi may tatatuwa na kayong mga Fernandinong mag-aaral ay mahilig sa pagbabasa. Subalit,
ang pagbabasa ay walang kabuluhan kung hindi ninyo ito nauunawaan. Sa katunayan, ang pagbabasa ay isang kasanayan na nililinang sa paaralan. Ang pagtukoy sa pangunahing kaisipan sa mga babasahing piksyon at di-piksyon, gayon din sa iba pang medium gaya ng Facebook, Twitter, Instagram, at iba pa ay isa sa patunay na nauunawaan ninyo ang inyong binabasa, pinanonood o pinakikinggan. Kaya naman sa oras na ito, bibigyang focus natin ang layuning nakatutukoy sa pangunahing kaisipan at pantulong na detalye mula sa nababasa, naririnig at napopost sa social media. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang talakayan. Suriin ninyo ang mga larawang ito. Sisig, mga naglalakihang parol, nagpapadugong mga kalalakihan, at estasyon ng tren. Lahat ng mga larawang yan ay may kaugnayan sa isang lalawigan. Tama, ang Pampanga. Ano ang pagkakaugnay-ugnay ng mga ito? Mag-isip kayo ng isang salita mula sa 4 na larawan at i-type ang inyong sagot sa kahon ng komento. Kung ang sagot ninyo ay kultura, mahusay. Marapat lamang na bigyan ninyo ang inyong sarili ng papuri. Ganito ang inyong gawin. Ilagay ninyo ang inyong kanang kamay sa kaliwang balikat at ang kaliwang kamay naman sa inyong kanang balikat at sabihin ng magaling-magaling. Alam ninyo kung bakit? Dahil magiging madali para sa inyo na makasabay sa ating pagbabahagi sa oras na ito. Isa pang salita mula sa 4 na larawan. Subukin pa ninyong suriin ang pagkakaugnay-ugnay ng sumusunod na larawan. Betuteng tugak, turones de kasoy, burong asan, at tamalis. Ano ang paksa sa 4 na larawan? Magaling, pagkain. Ang Pampanga ay kilala bilang culinary capital of the Philippines. Masarap kasing magluto ang mga Kapampangan. Isa na itong sining para sa mga Kapampangan. Kalipunan ng mga pangungusap ang isang talata na pinag-uugnay-ugnay ng pangunahing kaisipan. Sa ating pagbabasa ng mga talata o mga siniping bahagi ng akdang pampanitikan sa Pilipinas, sa Asya at maging panitikang pandaigdig, ang pagtukoy sa pangunahing kaisipan ay nakatutulong ng malaki sa pag-unawa sa binabasa. Ano ba ang tinatawag nating pangunahing kaisipan? Alamin muna natin ang kahulugan ng salitang pangunahin at ang salitang kaisipan. Pangunahin ay bahagi ng pananalita na pang-uri, samantalang ang kaisipan ay pangalan. Ang pangunahin ay nangangahulugang pinakamahalagang bagay, pinakamahalagang bahagi, nangunguna sa halaga. Ang kaisipan naman ay nangangahulugang paniniwala, ideya, sentimiento, impresyon, pagtingin. Kung gayon, ang pangunahing kaisipan ay pinakamahalagang ideya, pinakamahalagang sentimiento, nangunguna sa pagtingin, nangungunang impresyon. Kaya masasabi natin na ang pangunahing kaisipan ang pinakamahalagang punto sa paksa, sa isang talata o kaya sa mga akdang piksyon at di-piksyon. Sa tulong ng mga pangunahing kaisipan, nababatid ng bababasa kung tungkol saan ang talata. Sa tulong ng mga pantulong na detalye gaya ng mga paglalahad ng mga halimbawa o mga pangungusap na naglalahad ng ebidensya, higit na naunawaan ang pangunahing kaisipan.
dahil ang mga pantulong na detalye ay nagpapaliwanag at naglalarawan sa pangunahing kaisipan. Ang isang mahusay na talata ay kailangang magtaglay ng magkakaibang tipo ng mga pangungusap. Paksang pangungusap, dito nakalahad ang pangunahing kaisipan. Pantulong ng mga pangungusap, ito ang nagpapaliwanag sa pangunahing kaisipan. At panghuling pangungusap, muling paglalahad sa pangunahing kaisipan. Konektado o magkakaugnay ang lahat sa pangunahing kaisipan. May tuturing na mahusay ang isang pangunahing kaisipan kapag malinaw na inibibigay nito ang nilalaman ng isang talata. Sa ating pagbabalik, alamin natin kung paano matutukoy ang pangunahing kaisipan sa isang talata. Magbabalik ang Fernandino Teens TV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Aliwaya lupa ing paskungeni, kawakawani tanapa, tanapa makapanyiklod. Alapang mipapangawol, tanapa kabud makapamasyal no karintaburi. Sumangid niti pwedeng etaya pagmasosyal ing Pasko. Pero aliwaya man lupa ing paskungeni, masalala pamurin deng parultamo. Miyayaliwa kulek, kikislap, kikindat-kindat, miyayaliwa dagul, tabas ampong sigla. Ngeni migit kapilan paman isabit tala, uling ngeni migit kapilan paman kailangan taing sala. Im pag-asa ning Pasko sasabeking marimlang tiyok ning angin, ampong pamanerak dareng sulu, dareng parul. Sumangid ning kabilyaning yato ngening kebayta ng Kristo, kaya beyo kami keniking CLTV 36, manyabit parul, baya pang sumala, inke katang Pasko. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isantay sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. C. Umistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Beat the solusyon sa COVID-19. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Fernandino Teens TV. Masayang pagbabalik, Fernandino Teens. Patuloy pa rin kayong nanonood sa Fernandino Teens TV. Napag-usapan natin kanina ang kahulugan ng pangunahing kaisipan. Ang pangunahing kaisipan ang pinakadiwa, pinakapaksa o pinakapunto sa isang talata. Basahin natin ang isang siniping talata hinggil sa mga babaeng kapampangan. Inilalarawan sa imahen ni Makiling ang katangiang taglay ng mga babaeng kapampangan. Huwaran siya sa kagandahan at kalakasan, gayon din ng kabutihan. Namana ng kanilang 3 anak ni Sinokwan ang mga katangiang ito ng mga babaeng kapampangan. Sinasabing sina Malagu, Matintiman, at Mahinhin ang pangalan ng kanyang mga anak na sumasalamin sa katangian ni Makiling.
Si Makiling, ang pag-ibig ni Sinukwan, ay babaeng may mahalagang gampanin sa mundo ng imahinasyon ng mga Kapampangan. Nagtataglay ang kalipunan ng mga pangungusap na ito ng pangunahing kaisipan. Himayin natin ang talatang ito. Paano natin matutukoy ang pangunahing kaisipan sa talata? Una, tukuyin muna natin ang unang pangungusap at huling pangungusap. Inilalarawan sa imahen ni Makiling ang katangiang taglay ng mga babaeng Kapampangan ang unang pangungusap. At si Makiling, ang pag-ibig ni Sinukwan, ay babaeng may mahalagang gampanin sa mundo ng imahinasyon ng mga Kapampangan. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang basahin lahat. Sa una at huling pangungusap, malalaman mo na kung ano ang paksa. Sa talatang ito, napatutungkol sa imahe ni Makiling ang paksa. Ikalawa, tukuyin ang mga salitang magkakaugnay. Sa halimbawang talata, ang mga salitang magkakaugnay ay imahen, taglay, kapampangan, kagandahan, kalakasan, kabutihan, katangian, malagu, matimtiman, mahinhin, at sumasalamin. Nagbibigay ideya ang mga salitang ito na ang paksa natin ay imahen ni Makiling. Muli, kung gusto ninyong matukoy ng mabilis ang pangunahing kaisipan ng isang talata, maaari ninyong gawin ang sumusunod. Tukuyin ang paksang pangungusap na madalas matatagpuan sa unang bahagi. Ikalawa, basahin ang huling pangungusap. At pangatlo, tukuyin ang paksa, saka matutukoy ang pangunahing kaisipan. Sa talatang ito, ang pangunahing kaisipan ay inilalarawan sa imahen ni Makiling ang katangiang taglay ng mga babaeng Kapampangan. Ang lahat ba ng mga pangungusap sa talatang ito ay magkakaugnay? Kung aanalisahin natin ang unang pangungusap at ang huling pangungusap, parehong tinutukoy rito si Makiling bilang isang babae. Kung susuriin ang bawat pangungusap sa pagitan ng una at huling pangungusap, mapagtatanto mo na ang mga ito ay magkakaugnay. Tandaan, ang isang mahusay na talata, lahat ng mga pangungusap ay may kaugnayan sa pangunahing kaisipan. Maaring matagpuan ang pangunahing kaisipan sa unahan, gitna, o huling bahagi ng talata. Kapag natukoy mo na ang pangunahing kaisipan, mapagtitibay mo ito sa pamamagitan ng mga pantulong na detalye na makikita rin sa talata. Ang kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan ay magagamit natin hindi lamang sa ating pagbabasa, kundi sa nararanasan natin sa araw-araw na buhay. Likas na nagagamit natin ang kasanayang ito sa tuwing isinasalaysay natin sa iba ang ating mga nabasa, napakinggan, napanood, at maging sa mga na-post sa social networking sites. Larawan man yan, memes o mga video. Suriin natin ang mga larawan. Pamilyar kayo sa mga larawang yan? Tama ba? Pinatigil ng coronavirus 2019 o mas kilala sa tawag na COVID-19 ang mundo. Sa pamamagitan ng mga larawang ito, ano ang pangunahing kaisipan ang ipinararating sa atin na may kinalaman sa COVID-19? Piliin natin ang angkop na pangunahing kaisipan sa mga pagpipilian. Isulat ang katumbas na titik ng pinakaangkop na pangunahing kaisipan. Titik A, kalinisan sa katawan at pag-iingat sa pakikihalubilo ang mga sandata laban sa COVID-19. Titik B, mahalaga ang pagdistansya na 1 metro mula sa ibang mga tao. Titik C, ugaliing maghugas ng kamay bago at pagkatapos kumain. At titik D, magsuot ng face mask at face shield sa
sa tuwing lumalabas ng bahay. Ano ang pangunahing kaisipan batay sa mga larawan? Tama! Titik A. Kalinisan sa katawan at pag-iingat sa pakikihalubilo ang mga sandata laban sa COVID-19. Kung gagawin natin iyan sa tulong ng grapikong representasyon, ganito ang kalalabasan. Naiintindihan ba? Upang higit nating maunawaan ang pagtukoy sa pangunahing kaisipan, suriin natin ang isang talata na sinipi mula sa mitong Cupid at Psyche. Gaya ng nabanggit ko kanina, kapag isinasalaysay natin ang isang akda na ating nabasa, nagagamit natin ang kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan. Suriin natin ang mito mula sa bansang Gresya. Ano ang unang pangungusap? Punong-puno ng galit si Venus sa mortal na si Psyche. Lahat ng papurit karangalang dapat sa kanya ay napunta na lahat sa isang mortal, ang huling pangungusap. Ano ang paksa sa talata? Mortal. Sino ang mortal na tinutukoy? Si Psyche. Ano ang sinasabi hinggil sa paksa? Galit si Venus sa mortal? Sa anong bahagi ng talata mababasa ang detalye sa paksa? Sa unang bahagi ng talata. Ito ay ang pagkagalit ni Venus kay Psyche. Ano ngayon ang pangunahing kaisipan? Punong-puno ng galit si Venus sa mortal na si Psyche. Ang pangungusap na ito ay matatagpuan sa unang bahagi ng talata. Alamin naman natin ang mga pantulong na detalye na magpapatibay sa pangunahing kaisipan. Ang mga pantulong na detalye ay ang sumusunod. Labis kasi siyang hinahangaan at sinasamba ng kalalakihan. Nalimot na rin ng kalalakihan ang magbigay ng alay at magpuri sa Diyosa. Ang kanyang templo ay hindi na nakatatanggap ng mga alay, naging marumi at unti-unti na ring nasisira. Kung isasagawa muli natin ito gamit ang grapikong representasyon, ganito ang kalalabasan. Sa pamamagitan ng grapikong representasyon, nagiging madali ang pag-unawa sa binasang talata. Maliwanag ba? Napakadali lamang, hindi ba? Mabuti naman kung ganoon. Kung gayon, maaari na nating ipagpatuloy ang pagbabasa sa isa pang talata mula pa rin sa Cupid at Psyche. Saka, tutukuyin ang pangunahing kaisipan. Ano ang unang pangungusap? Bagaman pinakamaganda si Psyche sa magkakapatid, siya na lamang ang walang asawa. Ang huling pangungusap naman ay, naging malungkot si Psyche sa kanyang pag-iisa dahil tila walang nais magmahal sa kanya. Ano ang paksa? Psyche. Ano ang paunahing diwa? Naging malungkot si Psyche sa kanyang pag-iisa dahil tila walang nais magmahal sa kanya. Para mapagtibay natin na wasto ang pangunahing kaisipan, alamin naman natin ang mga pansuportang detalye. Ang mga pansuportang detalye ang nagbibigay linaw, nagpapaliwanag, nagpapalawig, nagbibigay suporta sa pangunahing kaisipan. Ano ang mga pansuportang detalye sa talatang sinipi? Ang isa pang nakapagtataka ay walang umiibig sa kanya. Kontento ng pagmasdan at sambahin siya ng mga lalaki, subalit hindi ang ibigin siya. Ang kanyang dalawang kapatid na malayo ang itsura sa taglay ng kagandahan ay nakapag-asawa na ng hari at namumuhay ng masaya sa kani-kanyang palasyo. Ang mga pansuportang detalye na yan ang nagpapatibay na wasto ang pangunahing kaisipan. Naintindihan ba? Mabuti naman kung ganoon. Sa ating pagbabalik,
palalalimin pa natin ang inyong kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan o pangunahing diwa sa mga napopost sa iba't ibang social networking sites. Patuloy pa rin kayong tumutok sa Fernandina Teens TV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Ang polio ay isang sakit na nagdudulot ng permanenteng pagkalumpo. Walang lunas ang polio, ngunit maaari itong maiwasan. Dalawang bagay ang maaaring gamitin upang maiwasan ang polio. Dalawang klase ng ligtas at epektibong bakuna. Isa sa mga bakunang ito ay ibinibigay sa pamamagitan ng 2 patak sa bibig ng bata. Oral polio vaccine ang tawag dito. Ang isang bakuna ay tinuturok. Inactivated poliovirus vaccine naman ang tawag dito. Tinuturuan ng 2 bakunang ito kung paano lalabanan ng poliovirus, ngunit ginagawa nila ito sa magkaibang paraan. Ang oral polio vaccine ay binubuo ng proteksyon sa bituka. Pinoprotektahan ng bakunang ito hindi lamang ang mga batang nabakunahan kundi pati na rin ang ibang kabataang nasa paligid. Ang bawat bata ay dapat mabigyan ng oral polio vaccine ng maraming beses sa mga lugar na may panganib ng polio. Ang bakunang tinuturok ay bumubuo ng proteksyon sa dugo sa halip na sa bituka. Nakatutulong ito upang mapalakas ang kaligtasan mula sa polio at mapanatiling malaya ang bansa mula sa polio. Ngunit hindi nito pinipigilan ang pagkalat ng polio sa pagitan ng mga bata kaya hindi ito nakatutulong sa mga lugar kung saan laganap pa ang poliovirus. Kailangan natin ng oral vaccine upang mapigilan ang virus saan man ito nakikita. Kapag nawala na ang polio sa lahat ng lugar, ang inactivated poliovirus vaccine ang gagamitin upang mapanatili ang proteksyon sa buong populasyon. Ang 2 bakunang ito ay pinatunayang ligtas at epektibo ng World Health Organization. Upang maproteksyonan at masiguradong epektibo, kailangan ay mabigay sa lahat ng mga bata kahit saan man sila nakatira. Salamat sa mga bakunang ito. Bumaba ng 99% ang mga kaso ng polio sa buong mundo. Bakunahan ang bawat batang Pilipino. Wakasan natin ang polio. Pumunta sa pinakamalapit na health center para sa libre at ligtas na bakuna laban sa polio. Ali Jamu kabod inawas Christmas capital of the Philippines ing siyudad San Fernando. Isto kasing Pasko, alayang kapanteing sa alaning siyudad. Kingdalan, kareng establishmento, angga king pamibale-bale dareng Fernandino. Ngening banwa, mapalyaring manaliwayaing paralan ning pamagmasusitamo king Pasko. Pero sigurado na ela mabundi deng katamong parol. Lakwas deng iganting parol, abibida tamo banwa alimo keng bangsa, nune ken buong yato. Ela pamurin pa'y tauli deng gawang kapampangan. Ingke katamong sukulating batirol amikiduman. Puto bongbong ampong bibingka. Ing sala ding dalan. Ing serenata. Ing paskong kapampangan. Kabalen, etamo pabreng maburayeng kaya katamong tradisyong migit dinar na banwa ng mamiyatula kaya katamo balang Disyembre. Bakanyan pa man gawan tayo pamuring masala ing Pasko. Tandaan ng tamo na yung pag-asa, yang tunay esensya ng pangabait ng Hesukristo. Ako po'y Jody Dizon Mercado. Akatalamitam nyo ko po king nanupata. Balang Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ning pagtuan, keniking kaya kayong istasyong CLTV 36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Fernandina Teens TV. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na kulturang mag-uukit. Actually, hindi ako marunong mag-uukit eh.
Parang na ano ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yun. So rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong bisa ka mandukit. Sabihan ng college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagong pepe ang larangan ini. Pero, mo kabut mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo 2016, kayari kayo may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Karina na ako Ala na akong dapat i-prove na. Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandukit, tumas level. Mo ketang stagnant. Mag-evolve. Diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken yung talent At yung talent inborn in kami, it is tradition. In tradition, it's in our blood. Yung apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, kung first try mo naka-may kwa, kaya ba't discouraged na ka na, resilient ka dapat, creative, mo kabud pamandukit ating kan natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka, tang porsigido ka mo, this of course yung passion. Aliwayang passion, aliway tangas as mandukit ka mo. Mula sa ating napanood, ano ang pangunahing paksa sa mga pahayag na ito? I-type ang angkop na titik ng inyong sagot sa komento. Titik A. Ang balakid na kinakaharap niya ngayon bilang mag-uukit ay kung paano mapananatili ang kultura ng paglililok o pamagdukit sa tradisyong Kapampangan. Titik B. Ang pamagdukit ay patuloy na binubuhay ni Wilfredo Layug na pinanday na ng panahon at batikang mag-uukit mula sa Betis, Pampanga. Titik C. Ngayon ay tila binabaliwala na ng mga kabataan ang pamagdukit dahil sila ay nakapagtapos na ng kolehiyo at dahil sa pag-asenso ng kanilang buhay. Titik D. Nagiging mababa ang tingin ng mga kabataang Kapampangan sa pagdudukit. Magaling! Titik D. Ang pamagdukit ay patuloy na binubuhay ni Wilfredo Layug na pinanday na ng panahon at batikang mag-uukit mula sa Betis, Pampanga. Mula sa pangunahing kaisipan hanggang sa mga pantulong na detalye, ang mga pangungusap ay magkakaugnay batay sa napanood nating video. Sa pamamagitan nito, higit nating mauunawaan ang nilalaman ng ating pinanonood sa tulong ng kasanayan sa pagtukoy ng pangunahing kaisipan na pinagtitibay ng mga pansuportang detalye. Muli ninyong tukuyin ang pangunahing paksa at mga pantulong na detalye ng isang talatang hinango sa Facebook. Pagmasdan ang guhit kamay na ito.
Alam nyo ba na ito ay asteroid? Ito ang itsura ng asteroid na bumagsak sa Mexico, Pampanga. Kaya, hindi lamang sa mga babasahing piksyon at di-piksyon, maaaring magamit ang inyong kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing paksa at pantulong na detalye. Ang naitalang larawang ito na itsura ng asteroid ay hinango sa ibinahagi ni Ginoong Roby Tantingco na nalathala noong Marso 28 ng kasalukuyang taon. Suriin natin ang sumusunod na pangungusap. Alin ang pangunahing kaisipan sa mga pagpipiliang pahayag? Titik A. Ilang minuto makalipas ang ikalaman ng hapon noong Abril 5, 1859, isang pambihira at napakalakas na tunog ng kulog at tunog ng baril ang narinig sa nasabing bayan. Titik B. Nakita ng mga Kapampangan ang mahabang guhit ng usok sa direksyon ng Timog Silangan at Timog Kanluran na dumaan at nalaglag sa kaparangan na nagresulta ng uka na may lalim na 3 dangkal. Sa bayang ito, natagpuan ng mga mamamayan doon ang isang malaking bato, isang talampakan at 8 pulgada ang lapad. Titik C. Ang bigat ay 23 libra, mainit-init pa at umuusok na naglalabas ng masangsang na amoy. O titik D. Noong 1859, isang asteroid mula sa kalawakan ang bumagsak sa isang bahagi ng Mexico, Pampanga. Magaling! Titik D. Noong 1859, isang asteroid mula sa kalawakan ang bumagsak sa isang bahagi ng Mexico, Pampanga. Kung gagamit tayo ng grapikong representasyon, ganito ang kalalabasan. Para sa pangunahing kaisipan, isang asteroid ang bumagsak sa Mexico, Pampanga. Kasunod nito ay ang mga pantulong na detalye. Unang pantulong na detalye, isang pambihira at napakalakas na kulog at tunog ng baril ang narinig. Pangalawang pantulong na detalye, mahabang guhit ng usok ang dumaan at nalaglag na nagresulta ng uka na may lalim na 3 dangkal. At ang pangatlong pantulong na detalye, mainit-init pa at umuusok na naglalabas ng masangsang na amoy. O ngayon, mga kabataang Fernandino, madali na lang ba sa inyo na tukuyin ang mahalagang paksa o kaisipan sa mga nababasang post mula sa Facebook? Nakatutuwa na sa pamamagitan ng social media, gaya ng Facebook, na daragdagan ang ating kaalaman. Sino ang mag-aakala na may naitala palang pagbagsak ng asteroid sa Pampanga? At kung ibabahagi ninyo sa iba ang post na ito, napakadaling isalaysay. Gamitin lamang ang kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan para madaling maunawaan ng mga nakikinig ang mahalagang punto sa iyong pagsasalaysay. Maliban sa pagbabasa, panonood ng telebisyon, pagpo-post sa Facebook, pagti-TikTok, isa pa sa kinagigiliwan ng mga kabataang Pilipino sa panahon ng quarantine ang paglalaro ng mobile games. Subalit, marami ang mga nalululong sa paglalaro ng mga ito. Sa ating pagbabalik, ating malalaman kung paano ninyo magagamit ang social media at kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan para maging boses ng mga kabataan sa wastong paggamit ng oras at panahon sa social media at internet. Kaya manatiling nakatutok sa Fernandino Teens TV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando,
at CLTV 36. Sumangit ning COVID-19 pandemic, etamo malyaring paboren, ing edukasyon da rin kaya katamong anak. Taglus-taglusing oras inya naman masakit at makapanibayuman. Dapat tamong mag-adjust kay new normal mode ning pamagaran. Balo ning maskiling pengarya po ng guardians, mangailangan lamo namang sawok, pang-ayan tabi dala rin karelanganak king distance learning. Ready din ba pilang tips para ka rin pengari ang pong anak at timong pamagsadyakin karelang teleskwela. Dapat atin niyang sariling lugaling anak mo para king kayang pamagaran. Nung alayag sariling kwarto, malyari yun emang pantun pwesto king balik. Iti dapat tahimik ang pong malinis, bayang makapag-focus king klase na. Dapat atin kayong schedule at tutukyan. Halimbawa, nung alas 8 yung klase na, masanting asaw palyang magiging maranon. Bayang makapag-almusal, ang pong makapag-exercise. Makasaw ni ba energize ya kabang magklase. Bawasan yung distraction king kayang paligid. Kaya paboran mag-cellphone, video games o makyalong kabang mag-attend yung teleskwela. Dapat panayula namang pakisabyang deng talaturo da rin anak yu. Bang abalo yun nung nukar na magkakasakit ang pong makanano mula pang asopan. Masanting at taga ng atutukan mo lang ngiling panaw dala kayabe din karelang teachers. Kabalayan kayabe ang CLTV 36 king pamanatad edukasyon king kaya kayong pamibale-bale kapamilataning teleskwela. Ako po'y Nicolette Henson Hizon. Akatalamitam yuko po king manimunang Kapampangan Talk Show king Central Luzon. Nanupata, balang Lunes hanggang Biyernes, Kenny king CLTV 36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Fernandino Teens TV. Masayang pagbabalik sa pagkatuto mga kabataang Fernandino. Hindi lamang sa loob ng silid-aralan magagamit ang kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan. Magagamit din ito sa pagpo-post ng mga advokasya para maging huwaran sa mga kabataang tulad ninyo. Suriin natin ang mga larawang ito. Marahil, marami-rami sa inyo ang nakikita ang sarili sa ganitong itsura. Mula sa isang maamong tupa, bigla kayong magbabago at nagiging mabangis na leon kapag kayo'y naglalaro online. Kung gagamitin ninyo ang social media bilang plataforma ng advokasya para maghinay-hinay sa paglalaro online at huwag kalimutan ang kagandahang asal, gaano man kahigpit ang laban mo o ng inyong team. Gamitin ninyo ito ng makabuluhan. Siyempre, sa inyong pagsusulat, mahalaga ang kalaman sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan. Gaya ng ilang beses na pagbanggit sa ating talakayan, ang pangunahing kaisipan ang pinakamahalagang punto sa isang babasahin. At ang pangunahing kaisipan na ito ay susuportahan ng mga pantulong na detalye. Basahin natin ang pangunahing kaisipan. Ang larong Call of Duty Mobile o COD ay nagbibigay aliw na dapat ituring na pampalipas oras lamang. Alin sa sumusunod na pantulong na detalye ang hindi angkop o hindi sumusuporta sa pangunahing kaisipan? I-type ang katumbas na titik ng inyong sagot sa kahon ng komento. Titik A. Maraming Pilipino ang nahihilig sa paglalaro ng online games. Titik B. May tatlong bahagi ng laro ang COD, rank match, multiplayer, at battle royale. Titik C. Sa paglalaro ng COD, natututuhan natin ang pakikiisa sa pamamagitan ng pakikisama sa ating mga kasama sa pangkat. Titik D.
Ang paglalaro ng COD ay nakatutulong para mawala ang pagkainip sa tahanan sa panahon ng quarantine. Alin ang hindi angkop na pansuportang detalye sa pangunahing paksa? Napakahusay naman ninyo, titik A ang tamang sagot. Maraming Pilipino ang nahihilig sa paglalaro ng online games. Kung isusulat natin yan ng patalata, ganito ang kalalabasan. Ang larong Call of Duty Mobile o COD ay nagbibigay aliw na dapat ituring na pampalipas oras lamang. May tatlong bahagi ng laro ang COD, rank match, multiplayer at battle royale. Sa paglalaro ng COD, natututuhan natin ang pakikiisa sa pamamagitan ng pakikisama sa ating mga kasama sa pangkat. Ang paglalaro ng COD ay nakatutulong para mawala ang pagkainip sa tahanan sa panahon ng quarantine. Iyan ay isang halimbawa ng payak na post na magagamit ninyo ang social media bilang plataforma ng impluwensya para mapaghinay-hinay ang mga Fernandinong kabataan sa paglalaro ng online games. Naituring lamang ito na libangan at huwag magbababad sa paglalaro. Susunod, suriin natin ang dalawang larawan. May mga nakikita tayong mga post sa Facebook na tila kinukuha ang pulso ng netizens gaya ng nasa larawan. Sa panahon ng quarantine, alin sa dalawang imahen ang naglalarawan sa inyo? Paano mo hihikayatin ang mga netizens na gaya ninyo na pindutin ang pusong reaksyon? Magaling sa pamamagitan ng pagsusulat ng caption. Basahin natin ang sumusunod na pansuportang detalye. Una, simula ng bawat araw ng may pasasalamat. Ang gumising ng malusog ay malaking bagay na dapat ipagpasalamat. Ikalawa, laging hanapin ang liwanag sa likod ng kadiliman. Kung dati-rati wala kayong panahon sa pamilya, ngayon lahat ng oras ay nasa sa inyo na. Sunggaban nito para makilala ng lubusan ng kapamilya. Ikatlo, magkaroon ng magandang relasyon sa internet. Manood kayo ng mga palabas gaya ng Fernandino Teens TV o kaya naman lumahok sa mga online course na pasok sa inyong interes. Ikaapat, huwag alisin ang ngiti sa inyong mga mukha. Ang pagngiti ay nakahahawa. Kapag nakita ng mga nasa paligid ninyo ang saya sa inyong mukha, marami ang gagaya sa magandang aura na inyong pinakikita. Ano ang angkop na pangunahing paksa sa mga detaling ito? Titik A, labanan ang COVID-19. Titik B, manatiling positibo sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Titik C, mga dapat gawin sa panahon ng quarantine. O titik D, pagiging positibo ng mga mamamayan, isusulong. Tama, titik C, mga dapat gawin sa panahon ng quarantine. Iyan ay isa na namang halimbawa kung paano magagamit ang social media ng makabuluhan. Isang behikulo para maiakay sa magandang gawi at pag-iisip ang mga katulad ninyong kabataan. Magagawa lamang yan ng maayos kung magkakaugnay ang inyong mga pangungusap sa tulong ng pangunahing kaisipan. Maliwanag ba? Mainam kung ganoon. Sa ating pagbabasa, panonood at pakikinig mula sa anumang plataporma, mga babasahing piksyon at di-piksyon na nalathala sa mga aklat o sa anumang social media, sa ating pakikinig at panonood sa telebisyon, radyo o sa mga live streaming sa FB, sa YouTube, sa IG o sa Twitter, mahalagang makuha natin ang pinakapunto nito. Tandaan natin, sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan, maaaring basahin muna ang una at huling pangungusap. Tukuyin ang paksa at alamin ang mga susing salita para higit kang maging kumpiyansa na wasto ang iyong pangunahing paksa. Alamin ang mga pantulong na detalye na nagpapaliwanag o naglalarawan o nagbibigay ebidensya sa pangunahing paksa.
Natutuhan natin sa araw nito ang pagtukoy sa pangunahing kaisipan sa isang talata. Nagkaroon tayo ng mga pagsasanay mula sa siniping akda na pinamagatang Cupid at Psyche. Sinuri rin natin ang ilang mga naitala at naipastil sa social media gaya ng palabas sa telebisyon o sa Facebook. Ang pagtukoy sa pangunahing paksa ay nangangahulugang nauunawaan ng lubos ng mambabasa ang kanyang binabasa. Nakatutulong sa mga mag-aaral na tulad ninyo ang kasanayan sa pagtukoy sa pangunahing paksa sa sumusunod. Matukoy ninyo kung ano ang mahalaga sa interesante. Matatandaan ang mahalaga at bagong impormasyon. Matutukoy kung ang layunin ng autor ay magbigay impormasyon, maghikayat o mag-aliw. At, higit sa lahat, nagagamit ang kaalaman sa pangunahing kaisipan sa araw-araw na buhay natin. Ang pagtukoy sa pangunahing kaisipan ay kritikal sa pag-unawa dahil ang mga mahalagang impormasyon ang layunin ng isang teksto. Ito ang nais ipabati ng manunulat sa kanyang mga mambabasa. Malinaw ba? Kung gayon, naway may natutuhan kayo sa oras na ito. Dito na nagtatapos ang edisyon ng talakayan sa asignaturang Filipino. Isa-isip, ang pagbabasa ay katumbas ng pag-unawa. Narito ang mga sangguniang ginamit. Muli, ako si Ginang Pantalyon. Magandang araw sa inyong lahat. Napakadali naman palang maunawaan ang isang babasahin sa tulong ng pagtukoy sa pangunahing kaisipan. Tama ka riyan. Kapag biyasa ka na sa pagtukoy sa pangunahing kaisipan, madali mo itong magagamit sa pang-araw-araw na buhay. Gaya ng mga binigay na halimbawa ni Ginang Pantalyon, maayos na makabubuo tayo ng mga pangungusap kung magkakaugnay ang mga ito. At ito ay sa pamamagitan ng pagtukoy sa pangunahing kaisipan. Alam ko na ngayon, gaganahan na ako sa pagbabasa. Hindi pinakinggan ni Icarus ang babala ng ama, kaya naman bumulusok siya pa ibaba. Wow! Ang galing naman talaga, ha? Siyempre, nakinig akong mabuti kay Ginang Pantalyon. Kaya naman... Maraming salamat, Ma! Muli na naman tayong natuto sa araw na ito. Magkita-kita tayo muli sa susunod na episode ng Fernandino TV, na kung saan ang kabataang Fernandino ay ang sangking talino. Bagong umaga, yakapin mo ang bagong pag-asa. Simulan mong abutin ang iyong pangarap na magbibigay dangal sa iyong bukas. Ang suliranin, hindi laging nandyan, dapat mong harapin. Kami iyong kasama sa bawat takin, magkaakbay nating lulutasin. Dito sa Fernandino Teens TV, ang boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, ikaw lagi ang bida. Ang mga aral ay ginintuang atin ng bawat guro na siyang gagabay sa iyong pagkamulat. Naway Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36.
children. We were made out of love, you and I. We were meant to love one another and be the best of friends. Yet somehow we tend to hurt each other now and then. I dream of people reaching out in a world filled with love, looking forward to a bright tomorrow, working hand in hand, leaving all the fear, the pain and sorrow far behind for all time. And we will join our hands together, you and I. Let's make this world a better place to live in for us all. We can start right here today. Promise that together we'll try to make this world a better place for you and I see the future where there'll be lasting peace in our land, and we all shall be free together, living side by side, learning how to care for each other, to share